Hi guys! Ikenik here! Welcome back to this channel. So today, meron tayong i-review na naman. It's a False Lashes Eyelash Glue. It's a Korean Beautiful Eyelash Glue and new series. So this is, I'm going to place the price here sa baba, sa taas. And nakita ko to siya guys sa TikTok again. And it's super mura. And Sir Albert Conyawan suggested it. He's using this for his clients, so why not? Iti-test ko muna to sa aking face bago ko i-test sa client ko. So, we're going to have a product review of this. Meron directions dito with absorbent cotton soaked in makeup lotion wipes your eyelid to remove its oiliness. Oilness. Spread a suitable portion of eye. Put along the line where you want to make double eyelid crease. Pwede rin pala. And leave it for about 1 minute and wait when it becomes transparent, and then attach it sa eye nyo. Okay. So, ito na. I-open natin. So, ito siya guys. Pag na-open nyo na, yan. Ay! Meron palang ano siya. Ito siya. And, merong nahulog. Tingnan ko. Ay. Ganito na lang. Oh, yan. Ano siya, guys. Ito siya, oh. Yan. And, merong nahulog. Kunin ko lang. Ito. Yan. So, ginagamit to siya sa mga double eyelids. Ginaganon. Chuk. Parang, pero hindi natin siya itatry sa ating eyelids today. But then, we're going to use it as pandikit ng ating eyelashes. Kasi, yun naman talaga ang main niya na effect. So, gagamitin natin dito is itong lashes na nabili ko rin sa Shopee. Vavaboom. Lagay lang tayo ng konti muna. Maganda yung ano niya ha, hindi katulad nung iba. Meron akong gustong-gusto na eyelash glue pero super messy. Ito naman hindi siya messy kasi parang yung mga excess, ay, hindi ko nakita. Yung mga excess niya, hindi siya napupunta sa gilid-gilid. So, let's try this out. Ano muna natin ng konti lang. Huwag nyo tong gawin sa client nyo guys ha, yung binublow nyo sa bibig nyo. Lalo na pandemic, no. It's a no-no. Hygienic purposes. Ano lang. Ganyan nyo lang. And, pwede nyo rin gamitin yung tweezer nyo. Ako, tingnan natin kung anong mangyayari. Let it dry for a few seconds. Okay na siguro to. Parang ano. So, ilalagay na natin. Sinasabi ni Sir Albert na hindi ka talaga try rin daw nito. Parang dinikit ko siya na hindi pa. Look down. Then dikit. Ayaw niyang magdikit sa akin. Hindi ko na mattify yata to. Nilagyan ko kasi ng shimmer yung. Hindi pa siya super dry kasi nilagay ko kasi siya nang hindi pa super dry. Pero next time, we're going to wait na maging tacky siya. Pag naglalagay kayo ng lashes, tingin kayo sa baba. And doon nyo siya idikit. I don't know if nakikita nyo pa. Yan, nadikit ko na siya. Tingnan natin if hindi to kakalas. Ano to guys? Ang kapal talaga ng band ng lash na to, and paratis to siyang gumaganon ba dito sa inner corner. Kaya ito yung naisipan ko na i-try. Pero guys, pag naglalagay kayo ng eyelash glue, kailangan nyo talagang anuhan guys ha. Parang iset nyo yung liquid liner nyo ng powder or walang ano ba, oil. Tingnan natin if dumikit ba talaga siya. But ang problema ko lang talaga dito, yung itong bandang to. Dito. Okay na yan. So, ilalagay natin yung isa and ibahin natin yung technique. Ipapadry pa natin siya ng bonggang-bongga. Kasi parang immature yung pagkakadry niya kanina, kaya matagal siyang magdikit.
Gusto ko talagang i-try to guys kasi nakita ko to. Alam nyo naman, tayong mga mahilig sa makeup and meron din ako mga clients na mini-makeup pa. Naghahanap din ako ng magandang eyelashes and eyelash glue na talagang kapit na kapit. Ako, meron na naman ako nakita, ni-review ko talaga siya sa inyo. Meron akong video, ilalagay ko lang sa link below na super mura. But then, yun nga, super messy din. So yan, kumuha na naman ako na ulit and ilalagay ko siya sa lash band. Konting-konti lang ata yung ginagamit dito guys, pero ako dinamihan ko. Sir Albert, tulong. Ilang seconds ba siya talaga nataki? Kanina kasi ginamit ko agad. Wait muna natin na mag-dried up siya. Natuloy Struggle is real. Ang lashes ko talaga yung may problema guys. Kasi talaga siya. Yung matigas. Ay, hindi pa talaga siya basa pa. Matagal siya mag-dried up, no? Yun lang ang naano ko sa kanya. Pero siguro, if nagda-dry na to ng bongga, pak na to. Kumakalas talaga siya, oh. Struggle is real. Pero nafe-feel ko kapag siya, dried na siya, kumakapit siya, besh. Napapansin ko sa lashes na to kasi super tigas ng niya, band niya. Siya, super dikit na siya talaga. Wow, bababoom. So, I'm going to finish the whole makeup that I'm doing and then I'll be back. So, it's already 3:45. So, 3:45 p.m. Itetest natin to kung kailan to tatagal. Gusto kong mag-grocery na kaganito, char. Hi guys! So, katatapos ko lang mag-film ng makeup look, which is, it will be soon on my channel. If saan yung mauna, ilalagay ko na lang yung mga link, okay? So, ito na yung face ko, guys. Yan siya. Tanggalin ko muna tong hair, para naman. So, ito na siya, guys. Ito yung mukha ko. It's already 5:29. So, 3 o'clock ata to nilagay. Tapos, 2 hours. So sad. Pero, guys, explain ko lang kung bakit, ha? Kasi, ito talagang lashes na to, it's been a problem for me. Kasi, though maganda yung niya, yung, asa na ba yun? Maganda yung forma niya, guys. Pero ang hirap talaga niyang i-manipulate. Hindi ko alam kasi parang ang kapal ng lash band niya at if wala talagang, yung lash glue na ginagamit ko nito na kumakapit siya is yung lash glue ng Koji. Asa na ba yun? Yung black, it's from Japan. Ginagamit ko yun parate sa mga clients ko. Ito yun, ito siya. Bigay to ng kasama kong makeup artist, si Sharon. Ito siya, guys. At saka yung Nichido, hindi ako iniiwan nun. Ito yung lashes na ginagamit ko. Pag ito yung ginagamit ko for shoot, for filming. Never ko pa tong ginamit sa client na lashes kasi nga, sa side ko, parati siyang natatanggal dito sa inner corner. Kaya ito yung naisipan ko na itry dun sa lashes. Lash glue na ito. But then so far, magbibigay ako ng siguro tomorrow, magfi-film ako na using lashes yung ginagamit ko talaga sa client. At ito yung gagamitin ko na lash glue if magtatagal ba siya talaga. But so far, ito talagang ang hirap nito na lashes na ikabit kay hindi. Tingnan nyo. Hindi ko siya gamit na gamit talaga. Dalawa pa lang yung nagamit nito. And so far, parati itong gumaganon yung sa inner corner. So far dito, ang tibay, oh. Super tibay dito. Ang dito lang talaga nagkakatalo. Yan. I'm not discriminating the product, ha. Sinasabi ko lang my first experience. Yung dito ko talaga, talaga siya, gumaganon. Itong lashes na to. So, hindi siguro niya nang maayos or siguro,
paglagay ko, hindi pa gaanong tacky yung product, kaya nagkaganito. But then don't worry, i-apply ko siya ng ibang lashes yung ginagamit ko talaga sa clients ko. Or, tingnan natin if magtatagal siya. So, tatapusin ko na tong review na to, guys. Kasi, lalabas kami and siguro ipifix ko na lang to. Masyashock yung mga tao ba? Ang ganda ng lashes niya. Tapos, but, meron pa rin siya, guys. Pag ginaganon ko, dumidikit siya ulit. Yan. Ito rin, dumidikit siya ulit. Ito lang talagang inner corner ko ba? Pero usual kasi, normal na ginagawa ko is, pag si client, ang ginagamit ko talaga, black gel liner, tapos siniset ko siya ng powder, tapos lapat ng lashes. Today, nag-liquid eyeliner lang ako, and hindi ko siguro to na-set ng maayos, kaya bumigay yung sa inner corner. But then, so far, don't worry, itatry ko to siya ng ng lashes. Tapos, update ko kayo. Siguro bukas. But, I'm going to put it here. And, again guys, thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video. And please don't forget to like, share, and subscribe. And see you soon in the next video. Bye-bye. I do upload videos Monday, Wednesday, and Friday. And if ever wala akong upload, basta meron talaga akong upload sa Wednesday. But then, yung upload ko talaga is Monday, Wednesday, and Friday. And minsan kasi kinakapos, hindi nakakapag-edit. So, Wednesday na yun nilalagay ko. So, and mahilig din ako minsan mag-live. So, stay tuned. Bye-bye for now. Sarang he!